hindi. May makitin. Kaya mo. Puti hindi. Mas kurap na pag-ito. Sinas kayo pinipagay sila ito pa. Si Roy kanina pa gumingiti-ngiti na. Kanina popsicle. Yung pala ba? Oh. Are you done? Balik ka na. Ha? Banana. Alkap sama. Alkap. Lady boy. Lady boy. We are always saying we are lady boy. Sabi niya? Pinagtitinginan kasi siya kanina ng mga lady boy. Ah, lady boy, ah. Volleyball. Sila. Oh, sige, lakad muna. Kinain nila ng pancake. Exercise. Kasi bisininda ka pa bago mga. Manirapan muna para. Daming pagbabago, no? Last year, hindi ako nakapunta sa... Sino? Martinez sa island mo. Taga sa atin yan. Sino? Sarap ng pawis. Martinez yan. Oo, dito? Oo. Eh, nung ano... Hindi naman bahay nagmamasahe. Baka gusto mo ibigay na kita. Oo ba? Did you eat the ice cream? You guys eat the ice cream? Ayun o, nakaka-ice cream o. Ice cream. Pupunta na sila. Gusto nyo tignan, tara, silipin natin. Siglit lang. Para makita natin. Ali, saglit lang tayo kahit 5 minutes lang. Ice cream and then maglalakad na tayo. Silipin lang natin. No, because she took Benadryl, makes sense. Tingnan ko lang sa loob. Dito. Kamaya. Ano doon na ba si Roy? Tara, tingnan natin. Dinding pa. Walang signal dito. Hindi, lalabas yan. Absolute.
No outside food, please. Really? Check. Buksan mo. Lapsam. Parang ano pala to? Bubu. Flotsam. Kanang ba ta? Isaw ka? Amo ba? Nakakatawaan. Ay, dalawa sila. Hindi naman crowded. Ice cream, Jay. Eh? Siya pa ni Liana. Malapsan man lalaki dito. Okay lang kayo yung dalawa na yun, Dad? Oo, okay lang yan. Hindi, pag ano to sisilipin ko ulit mamaya. Ay, si Jay, balikan Silipin niya. namin ni Brian mamaya. Pupunta pa naman So ako kayo, sa bahay, pati kung kailangan ano na. yung gamit ko. Kaduan nyo. Bumanda ka na maka... Ayaw? Papinsulat ako na. Anda mo, bag kita. Wala. Yo, floor show. Hindi, kuya. The floor show dyan. Kulang talaga. Ay, Talaga. Iwanan pa nga ang dalawang pares ko. Hindi naman natin sa luggage. Mura kasi daw dito. seafood. Andito na kami sa Pampang. Si Aliona at saka si... Saan si Aliona at saka si Kiana? Nandiyan na sa dagat. Kape-kape kami. So, yan. Nandito kami sa dagat. Daming tao ngayon. Umaga. Yun si Aliona. Sa dalawang bata. Yun yung space namin doon. Si mama nandun. Ayun. So si Papa lang kasama ko dito sa dagat. Ayan. Ano ito yung beng? Yung magigita? Tara pa. Ano pa? Igam mo na kapit. Magnamag-nata. Magnamag-nata to eh. Ya, gamad ka. Mayat natin binigatan no ko sunga ka. Si Kiana nandun sa malaki. Kiana is here. Get an instructor because they're helping me. Bakit sa instructor din sila yun, no? Kang Ali? Ha? Magkano? 200 for each of us. Oh, wow. How many hours is that? Huh? Oh, just an hour? Just an hour, that's it. It's 300. May isa oras. May ma. Mama, kan.
You want cake? Ano niya? Palawan? Enjoy. Abi mo yung nalukang agkape, di misal daw. Minsan lang, bigat lang. Mabati ni Tore. Pag narinig ka ng mga niya. I'll carry you. Hindi siya makalakad ng malayo. Wala, hindi niya wheelchair. Ayaw niya mag-wheelchair. Why? Benta ng isda. Hindi sinipapan, basta nung Nakatulog pala da Ace? Nakapay mo muna. Ayun, sana dito. Chicks. Amo lang Mga ano, swimming. Swimming sila dyan. Oh, you know, surfing. Balik ka, balik. Thank you. 24. That's cool. Tigas, wrestlingero ito eh. Judo karate. Boxing pa, nilabang ko yan. Boxing. Boxing, nilabang ko yan. So, dyan sa Lonion High. Di ba? Ay, nilabang ko. Di ba, Ace, naalala mo? Awa kong Hindi. Ang balot-sulos. Ingat kayo rin doon ha. Okay. Mayroon sa Ranggola, oh. Yan, oh. Yeah. Ulaw. Dito sa Kahuna. How many? Alimunan mo. Mali ah. Tatalang ang karamana. Dapat dinakdakan, ata-ata. No, bawal sugar yan eh. What are you doing, Kiana? Lala Popok. Mexicana. Meron na.